Ito yung nahuli natin sa ano, kagubatan, guys. Ito lahat. Guys, ito lang yung mga medyo malalaki. Dito sa isang balde na to, guys, may mga maliliit. Pero hindi natin ito iihaw. Yan. Yung gagawin natin dito, guys, may alam tayong lugar na walang ganitong uri ng isda. Papakawalan natin ito dun sa ibang lugar na walang ganitong variety ng hito para magkaroon din sila ng ganitong uri. Yan. So, ayan na nga, guys. So, nandito na yung mga maliliit na pantak natin na handa na nating pakawalan. So, ngayon, dadalhin natin ito sa isang lugar na open. Para subukan, guys, kung mabubuhay sila doon. So, ayan, guys, ready na. Okay, so. Itawid na natin ng bundok itong isda natin, guys, pero malapit na yung lalakaran natin at makakarating na din tayo. Let's go, guys! Come on! So, ayan, guys, nandito nga tayo sa palayan at may mga taong nag-chat sa Kubo, guys, parang tatanim sila ng palay. Ayan, guys. Okay. May kisilong na muna tayo dito. Yan. Okay. Guys, ito yung maliit na taniman ng palay ng kapatid ko, guys. Yan. Doon may nagbubunot ng gani. Yan. Schedule na nila, bali schedule na nila magpa tanim ngayon ng palay. Pero maya-maya pagkatapos natin magpakawalan ng isda, yan, pag napakawalan natin yung isda natin, tutulong tayo. Yan, taga-ano siya. Siya yung taga-luto. Mahihayain ito, guys. Ito, guys, mamangking ko masyadong mahihayain. Tumatakbo pag may camera. Yan. Kita natin. Yan na nga, guys, sa malapitan. Ito na yun. Ito, guys, yung pinakamabilis dito bumunot ng gani, si Fernand. Pero, kumusta, Nay? Okay lang. Yeah. So, guys, ito yung method na pag-rice production dito sa amin. Una, bubunutin yung gani, tapos itutulsok doon. Yan. Manupater. Ayan. Bilis din. Kaling din magbunot ng gani. At yung last naman, ito. Ayan, guys, ha, nakapagpahinga na din tayo, nakasilong na din tayo pagkatapos ng bahaba-haba lakaran natin. So ngayon, guys, ay pagpapatuloy natin yung pagpapakawalan natin ng isda. Okay, come on, guys, let's go. So ayan, guys, so bali dito na nga natin yung papakawalan yung mga isda na sinasabi natin. Tulad nung main habitat nila, guys, may ano din, may mga tubig-tubig din sa ilalim. Yan. Tingnan natin kung susurvive sila dito. Yan. Mga nipa yan, guys, na may mga tubig din sa ilalim. Parang kahalintulad din yung dati nilang tinitirahan. Yan. So, bali, ito yun, guys. Ito yung karugtong. Yung maganda lang dito sa ano na to, pand na to, guys. Dahil dumating man yung mga mahabang tag-init, hindi ito natutuyo. Kasi para siyang may ano sa ilalim, bukal. Ito yung kauna-unahang pantak dito sa lugar na ito, guys. Tingnan natin, hindi tayo sigurado dito, guys, kung alin dito yung babae, alin dito yung lalaki, pero sa dami nila, guys, sigurado may ano, nangangagat din pala yung pantak.
Di natin ito bibiglain. Pa isa-isa lang natin patawalan. So, ito yung number one. Ito guys. Yan. So, ngayon guys, malaya na siya. Yan o. Yun. Number one. Number 2. Yan, another. Ito guys, mahaba. At saka guys, pwede na itong makipag, hindi na ito basta-basta makakain ng predator kasi medyo malalaki, hindi naman sila gano'ng maliliit. May kalakihan na din. Yan. Number 2. Okay, you're free as a fish. Yun. So bali, doon naman tayo guys sa kabila. Lipat tayo sa kabila guys. Dugtong din ng ano na to? Ilog. And guys, so dahil against nandun tayo kanina sa ano, tapat. Kaya lang medyo against the light na to kaya lumipat tayo dito. So yan guys, sa pagpapatuloy guys, papakawala ulit tayo. Okay. Kumakagat sila guys. Ang sakit ng ano nila, bibig, ipin. Ito guys, hinuli natin ito sa pamamagitan ng fish stunner. Yan. Dahil mild shocker lang yung ginamit natin guys, so nabubuhay pa sila. Hindi sila namamatay sa kuryente. Kaya dito guys, susubukan natin silang padamihin. Ayan. Makagat. Diba? Diba guys, oh. Ito, mas maliit. Ayan. Dulas talaga. Yung balat nila guys, yung balat nila may halan to, mahalin tulad mo sa igat, talagang ang dudulas yan. Pagka naalanganin yung hawak mo dito, makakawala kapag hindi pa sila ano, kapag buhay pa sila yan. Kaya sigurado ako magsusurvive ito dito yan. Yun. Guys. Okay. Kumakagat talaga guys. Ang sakit. Ito, nakawala na tuloy. Dulas. Ito guys, oh. Kahit nasa loob na sila guys ng timba, ang iilap pa din, oh. Ito guys, oh. Ito yung itsura nila guys. Yan. Brownish sila, yan, oh. Yung balat nila guys, brown. Grabe ang dulas. Yan. Brown na may mga dot-dot, yan, oh. Dami lang dot na yellow. Yan. Yan. Ngayon, malalaman natin yan kung mag-survive pa sila. Babalikan natin ito guys. So, antabayanan nyo yung susunod na content natin guys. Pagkabalikan natin ito guys. Abangan nyo guys, after 5 years. Okay, maraming salamat guys sa panonood. Yelski TV again. Maraming salamat sa mga nag-subscribe at saka hindi pa nakaka-subscribe guys. Mag-subscribe na kayo. Thank you. Okay.